So hindi ako nakapagsalita agad-agad kasi sobrang gutom na gutom ako kaya. So kamusta kayo mga Frenny Wap? So, isa to sa mga favorite kong chicken. Aside from Jollibee, favorite ko talaga ang mini stop, promise. Madalas akong bumibili sa nag-take out ng mini stop bago pumasok sa work. Ito yung almusal ko palagi. Gusto ko yung chicken nila. Yung ano to? John's. Uncle John's. Yung chicken nila. Malaki pa. Tapos, malasa. Meron silang spicy. Ba't ko rin yung spicy? Nagkataon lang yung walang spicy dun sa binilhan ko. May kanto namin. Usually, nadadalawang rice ako or tatlong rice. Pero dahil diet tayo, isang rice lang. Ayan. Ang sarap ng balat. Malalasahan mong pag-marinate sa kanya, punong-puno ng pagmamahal. Yung timpla is punong-puno ng pagmamahal at walang pag-aalinlangan. Tapos mura pa. KFC, gusto ko rin yung chicken ng KFC. Jollibee, KFC, tsaka Wendy's. Ba't ko yung mga yan? Yung sa Lawson, ba't ko rin yung chicken ng Lawson? Maalat lang talaga. Siguro kasi mahilig din ako sa maalat. Kaya bet ko din siya. Timo, ubos na yung kanin ko. Ay, pa ubos yung dalawa kong chicken. Yung isang chicken, hindi pa ubos eh. So, malakas talaga sa kanin. Kita nyo? Juicy. Ang hirap. Ang hirap mag-vlog, charas. Juicy na siya, crispy pa. Diba? Taray. So, sabi nila, pag gutom ka daw, lalo na kapag matagal kang hindi kumain, huwag mong biglain. Madalas kong ginagawa yun. Madalas kong ginagawang binibigla ko yung kain ko. So, minsan nahihilo ko. Kapag minamadali ko. Pero, hindi masarap eh. I mean, hindi ko mapigilan eh, kasi gutom nga ako eh. Ito yung first and last meal ko for the day kasi isang beses na ako kumakain sa isang araw. Hindi ako kumakain ng madalas. Unless kapag nasa labas, siyempre, konting gutom, bibili ng pagkain. Kaya ayoko rin mag-stock ng pagkain sa bahay. Kasi pag nag-stock ako, at may available na pagkain, may kakainin ko siya, ganun. Ganun ako katakaw. Kaya di ba matakaw? Kaya ng chicken, grabe. So, ba't na ba kung sumimot ng laman sa may buto? Aray ko. Lalo na tong soft bone or cartilage ba to? Gusto ko yung cartilage na yan. Makain kayo cartilage? Cartilage ba tawag doon? Hindi ko alam. Basta kinakain ko yun. Ang sarap eh. Tapos mahilig ko akong... Ayan, wala na. Mahilig kong ipunin yung mga buto sa gilid. Ganon. Kasi simutin ko yung unang gravy. Ayan. Tapon na natin. Water ulit tayo. Second gravy.
Ladies and gentlemen. Okay, let's do this. Ayan, para kita nyo. Mahilig nga pala ako sa breast part ng chicken. Breast, thigh, or wings. Pero madalas breast. Mahilig ako sa white meat eh. Hindi ko bet yung legs. I don't know. Pero may ibang tao bet na bet yung drumstick. Kayo ba? Bet nyo ba drumstick? Bet nyo ba legs? Kasi parang feeling ko konti lang. Parang feeling ko hindi sulit yung binayad ko pagka ganun. Konti lang laman mo ko. Parang puro buto. Sarap. Yung spicy nito, lasang-lasa mo rin yung spicy niya. Tapos pagka spicy in-order ko, yung lagi kong sausawan is hindi gravy, laging yung mga tomasiga. Siga ba yung binibigay nila? Parang ganun. Mga tomasiga. Breast pork. Kapag totoo ba yun? Kapag nakipag-inuman ka, hindi ka dapat masyadong kumakain. Kasi madali ka daw malaseng. Totoo ba yun? Kasi madalas akong kumain eh. Habang nakipag-inuman, makain talaga ako eh. Or may mga times na wala akong ganang kumain kasi walang pagkain. Ba't ka magkagana ng kumain kung walang pagkain, di ba? Siguro, yung iba kasi, ayaw nilang isuka yung mga kinain nila. Ganun. Ang sarap, day. Parang medyo nahihilo na ako. Ang sarap. Grabe. Sarap ng mini stock chicken. Di ba? Kita niyo to? Balat, bet ko yan. White meat. Sabi nila kaya ayaw doon nung iba ng white meat kasi parang walang lasa. At kaya bet nilang drumstick kasi punong-puno ng lasa doon. May point naman. Pero yung tawag dito, yung breading, kung malasa yung breading at yung gravy, hindi mo parang feeling ko mako-compensate nung nung lasa ng gravy or nung breading yung white meat. Diba? Feeling ko lang. Ay, kung malasa na nga sa labas, malasa pa sa laman, parang feeling ko punong-puno siya ng lasa. Diba? Gusto yung gravy ko. Ito, sinisimot ko to. Hindi po pwedeng matapon to. Kailangan walang laman.
Wala na, puro na siya buto. Ayan. Sarap. Sarap. Wait lang, pakita ko sa inyo yung buto. Ayun na po yung natira sa 2-piece chicken ko. Sarap. Sarap. Grabe, busog ako. Tinga pa yata. Hi! Bye!